Ano meron? Wow! Ito lang isa sa pa. Dito din, nagita ng tubig. Padulong ba? Ha? Sa groom's pool. Sa groom's pool? Nasa groom dito maghuwat ninyo. Oo. Kay kamuha ng brides, sa groom mo naghulat. Wow. Ala, delikado kanin siya basta mag-ulan. Ano ninyo? Kanya pinaka-delikado nga bato mag-ulan. Pag mag-ulan. Slippery kayo ba? Ay, kabalo pa lang dito ko. Wala ko naging kapatos ba? Uli sa kaw. Balik lang. Uli sa kaw. Ingon na ba yan? Gabi iday ginamit. Ito ang lisil. Picture ko dahil matungkong ko dahil. Ano na ba ka nalam niya ito? Naim ito siya ka. Sabi? Picture ko dahil ako. Gusto ko din hamling ko. Ito ka, unggoy. Surante ka, unsaon ng view. Siyempre, magdala. Yeah, you can put it down. Kami kaya kong shoes ba kamay. Kaya na kayo na ba? Laka, paningkamot yun. Basta picture. Tuwad-tuwari yun. Libang ka diya. Nalibang. Nay, nalibang. Ayoko picture ka. Gago ka ba ka? Ay, nalibang. Ang tunay na kaibigan. Basta picture, hala. Tapos behind the scene. Asa na behind the scene? Nakay na picture. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. I'll be your lifeline tonight. I won't let go. I'll be your lifeline tonight. 'Cause we all get lost sometimes, you know. It's how we learn and how we grow. And I wanna lay with you till I'm old. Oh, you shouldn't be fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. I won't let go. No, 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 no. I'll be your lifeline tonight. I won't let go. I'll be your lifeline tonight. Come on, save me from a rocky. Kasi kang kaulong din. Bakit na niya?
Ang importante, bahala ka mamumo. Ang importante, busog ka. Balang mo basta kay nagiugong sa papa. Ka naman! Ako man ay magulang dito sa inyo, hindi na ko madawa. Dawatan lang ko ng kamatuoran, di mo po halata. Ang importante din. Buhay ka na. Mo, tanang tingin ka. Nagiugong ba? Hindi ka ugo mo. Wala din nung namatay ka. Ay, kumala ka na kay pag kuani mo matukan ka diri nakahapak ko na ko man imong kaon. Apili mo baga lugpot. Gra ka delikado de diri one oy. Sure. Ipa yang. Balance man to, balance. Hindi pag minutes ka. Kung itaas na ni mo kuan para dili ka maglisod og tikang. Oh, naman ay short. Ah, kamalibang. Murag easy ra siya ba sa inyo? Oh, easy lang siya. Mo na kung ginapangita ka ng mga easy nga trail. Dili ko anang super. Mas adventurous man gud tong kuan. Dili ko kaya dai kaya akong dila dai mo diwal mo kuan na. Murag irong buong. Yung buang. Gahalhal. Nga naman yun na bagoy trail nga kuan. Diri maguro nga dalan. Price Pool Road via Roads Bridge for 1 hour. 1/3 kilometer. Kani Comfort 3. Kani dili padulong. Kani which way should this one go? Kapadulong. No, dito ang araw tayo mo sa bridge pool dai. O kabalo. Ay, dito Basin pa diri. uli na. Masin dire. Basin diri. Let's try this one. Ay murag diri. Basi marong turn to diri Marong. Hadlo ka grong turn. Kuya mga nang sa Road closed. Oh, sure mo nga dire ang dalan? dire kay ka ano natin sila. Mangutana daw. Ate, dito ba yung falls? Okay, salamat po. Let's go and see the prize pool if it's worth it. Who is this woman? Who is that? Hinay. Hinay ang tubig. Ito naman ba yung face, diba? Grabe, hindi mo gilapin basura. Oo. Yay! Makita din sa ka! Wow, kita swimming pool. Okay na, Kapitel. Kuhan, kapoy na kadyo. Dito sa mga laray, kapataas. Wala shortcut, aray. Don't use a shortcut. Gusto marong turn. Oh, may bridge tayo. So, where's the main? Where's the main falls? Huh? Saan siya? Cover bridge. Oh, wow. So, this is it. Pansit. Oh. Pwede na, balayan daw. Wah, na-shake one, oh. Cave. Lord, luka dara, oy. So, this is what they call. No swimming. Ala, delikado gid ay siya. These areas may flood violently. Danger gid ay siya. Siyempre. Bawal din gumaligo. Sapa ba ya? Uy, na yung laba.
nature. Kuan kay siya ba? Ang bato bitaw murag kuan kay ba? Sana Sa mahulog ba? Okay ko. Whoa. Careful everyone. Oh. You need some help? Go. You go first. Wow. Ako yun na, para ko ng tarang dawaton. Ito. Sus, kuwan pa ni, pwede na tamang laba ari ba? Panghay-hay din dito, Oo, daghan kay laba hayanan. Kasama, manglaba mi, habol. Oh. Mangisda tao atong sumbahan. Ang gani. Sugbat ang isda. Uy, kuwan ba na siyang isda? Saan ang isda? Kanang gagmay bitaw. Kanang nalimot ang sa isda tuwa dayo. Ibis. Ibis na rin. Ibis. Pait-pait. Pait-pait. Paitan ba? Ay, kapait. Oh, daghan kay hayan diri oh. Pero nga. Oh, daghan kay tao. Wow, so excited. Wow, look. Tadang. Oh, love nature, okay? Hinay man ang awas. Siyempre, init. Lumato ko ba? Ah. So, nga kita siya prize. Cool. Ah, nindot kayo mapapicture dito. Tanawa yung post. Tara. Ini tayo. Tayo na. Hindi na ako mahadok. Sunog na makataan. Oh, so this is the bride's pool.
So, mga na ta. Yes. Ayun na, unya na. Wow, labihan sa yung pagkaon ah. Wow, matay yung pan, yung float na to. Ay, nakasipan kayo. Yan na. Sweets. Mga sweets. Delikado din yung diri pag ano. Maulan. Salam. Kay diretso dayon ba? Wa gid kay kadaganan dai ulan. Diretso gid. 1, 2, 3, come on!